magkakabit tayo ng eyeline. Gagawin nating dual color na eyeline. So una natin gagawin, tanggalin natin yung 4 na screws. Ito, natanggal ko na to, yung cowling ko sa sa motor. Tapos pag nagtanggal ka nito, ito lang yung naiiwan na lock nya, yung dalawa. Yan. So konting hila lang. Ayun. Yan. Ito na lang. Ito yung lens. Ganyan yung pagkakabit ko ng eyeline ko. Dati yan. Cable tie sa gilid. Tapos yan. Tuhog. Yan, kabilaan. So ngayon, gagawin nating dual color. So pakita sa inyo kung paano. So bali mga paps, ito yung dati nating eyeline. Natinanggal ko na dun sa lens. So bali yung gagawin natin, ganito kasi yun. Tanggalin natin to. Ito, makikita nyo na may dalawa yung nya, na pwedeng pasukan ng isa. So dyan natin papasok yung yung isang kulay na LED strips. Ito yung kakarating lang na order ko na kulay pink. So ito, ayan, makita ko sa'yo kung paano tanggalin. Ito lang yan. Parang naka-glue lang siya ng konti. Tapos yan, yan lang siya. Hilain natin yung bago. Yan. Tapos subukan natin ipasok dun sa dito, kung kaya natin ipasok, kasi baluktot na yung dati kong, yung isa kong yung naunang eyeline. So try natin. Dahan-dahan lang. So ayun, may pasok natin. So dalawa ng kulay ngayon ng ating eyeline. Yung sa isa, ganun din gagawin natin. Tapos suot natin yung wiring niya sa butas. Pag di kumasya, lakyan na lang yung butas. So ayan, so ibabalik natin yung takip nya. Yan. So kabila naman, pause mo na yung video. So ito na mga paps, yan, natuhog ko na. Butasan nyo lang dito, kabilaan, taas, baba. Tapos itali.
Wire lang to, wire. So tatali muna natin. So ayan na siya, natali na. Tulan na natin ang mga wire na. So ayan. So ganun na mga paps, ready for wiring na yan. So ayan na yung eyeline natin. Ayan. So wiring na natin. So ganito yung wiring niya mga paps. Yung ground ng kulay pink, ito yung kulay black. So pagsamahin natin. Ito naman yung ground ng kulay blue ay kulay white na wire. Pagsamahin din natin. Kasi sa ground tayo magsi-switching. Para kung gusto nating pailawin yung pink, pwede. Saka yung blue, pwede. Pero di pwede magsabay. So ito naman yung sa left na eyeline ng kulay blue. Ito yung left na eyeline ng kulay pink. Pagsamahin natin yan. Yung right eyeline ng kulay blue na positive, pagsamahin din natin sa right eyeline ng kulay pink, yung positive nya. So yun lang wiring nya. Yan. Yung dalawang ground ng pink pinagsama, yung dalawang ground ng blue pinagsama din. Yung sa left na positive ng eyeline, yung dalawa pinagsama. So yun. So ikakabit na natin. Ito yung gagamitin natin switch mga paps. Single pole double throw with center off. Para may off tayo. Huwag kayong bumili ng switch ng walang center off na SPDT, single pole double throw. Kabitan natin ng wire to, tatlo. Para mamaya dugtong na lang. So, i-connect na natin ngayon mga paps. So, bali ito yung sinabi ko kanina na dalawang ground ng blue eyeline saka ng pink eyeline. Kakabit natin yan dun sa switch. Ito yung sabi ko na ikakabit ko sa switch. Tatlong wire yan. Yung sa gitna, yan yung ground. Yung ikakabit natin sa ground. Kasi sa ground yung switching natin ngayon. Kung naalala nyo sa nauna kong video, ito yung module natin sa auto off eyeline when turn signal on. Ito yung gagamitin natin pa rin. So bali una natin kakabit. Diba, ito, basta kung napanood nyo yung video kung saan ito kinabit, sa signal light to, dito sa left tsaka sa right. So una natin ikabit yung ito yung positive, dalawang positive ng blue tsaka ng pink na eyeline. Yan. May mga nakaabang na akong shrinkable tube para mamaya diretso na. So sa kabila naman, kakabit natin to sa kulay red ng module natin. Sa kabila ganun din, yung dalawang positive ng pink tsaka ng blue kakabit din natin sa kulay red ng
module natin. Tapos yung ito yung dati yung tinanggalan natin ng switch na papuntang accessory after ignition. Didiretso na natin yan. Diretso na yan. Ito, kakabit na natin. Diretso na yan. Next is yung switch. Ito yung dalawang ground na galing sa red tsaka sa pink tsaka sa blue na eyeline. Kahit magbaliktad yung yung pagkabit nyo dyan, okay lang yan. Sa switching lang naman yan. Yan, nakakabit na. Ito yung wire na galing sa gitna ng switch. Ito yung ikakabit natin sa ground. Hanap na lang kayo ng ground niya pagkabitan nyo. So dito sa akin meron akong ginawang ground na nilagyan ko ng eye terminal, tapos inipit ko dun sa yan. Meron akong wire dyan ako kumukuha ng mga ground ng ilaw. So ito siya, dito ako magkakabit. So try na natin.